Welcome to Brain Friz! Alam niya, alam mo rin! For today's kaalaman, pag-uusapan natin ang tungkol sa first ever phone na may Google made chip. Ano nga ba ito? For further details about this phone at sa iba pang balita na inilabas ng Google, then stay so you won't miss any details. According to Gizmodo, ang Google daw ay mayroon ng homemade chip internally sa kanilang new Pixel phones na ilalabas pa lamang. Tinawag nila itong GS101 Whitechapel. Hindi ito yung puting chapel sa inyong bayan ha. Charot! Ayon naman sa documentation na nireview ng 9to5 Google, ang Whitechapel ay ginamit as a conjunction na may codename na slider, which is ito yung reference sa Google Camera app. Ang slider ang unang shared platform para sa unang Whitechapel SoC. Ayon daw sa 9to5 Google, ang GS sa pangalang GS101 ay nangangahulugang Google Silicon. Sa karagdagan, ang slider na na-mention ko kanina ay connected sa Samsung at Samsung Exynos. Kung hindi ka familiar sa Exynos, ang Exynos ay in-house processor ng Samsung. Mayroon silang own processor sa kanilang mga mobile phone devices. Dahil dito, di nakapagtataka if magkakaroon ng pagkakatulad or hawig ng Whitechapel sa Exynos in terms of software components. Ang unang mga phones na nalikha sa slider platform ay ang Raven and Oriole. Yes, they are birds ha, charot. But it's a mobile phone models. Also, mai-release in a fall and it will be in Pixel 6 at Pixel 5a. Last April 2020, lumabas sa balita ng Axion na ang Google at Samsung works together to design the Whitechapel. Ang Whitechapel ay 8-core ARM processor para ipangtapat sa Apple at Qualcomm's ARM chips. Habang pinapaganda ng Google ang kanilang phone sa pamamagitan ng paglikha ng unang customized chips, ang kumpanya ng Google will also use the Whitechapel sa kanilang Chromebooks at Pixelbooks. Currently, magamit lamang ang Google ng Intel Core i7 processor, pero yung ibang Chromebook manufacturers ay nagsisimula ng i-adapt ang AMD New Ryzen processor na nilikha talaga for Chromebooks. If you are familiar sa Ryzen at ito ang processor ng laptop mo or PC, then comment down below. So this is all for now. Kung may natutunan ka sa video na ito, don't forget to like. At kung gusto mo maging updated pa sa mga balita at trends about technology, then click the notification button and subscribe to my channel. Thank you!